But yun, nakakasad talaga yung ano nangyari. Done deal. 27th of January 2020, me and my lovely wife. New. Kanina, munti ka na sila magsabay eh. Tingnan nyo, kayo ay magugulat. Magulat kayo. I can see this working, but it's not for me. Good morning, guys! Hello! Hindi pala ganun ka-good ang morning. Kasi, ginising ako ni Dan. Sabi niya, Kobe Bryant died. Yun talaga yung bungad niya sa akin. Sabi ko, ano ba yan? Akala ko talaga hindi totoo. Tapos, I looked it up myself. And totoo pala. Oh my goodness. Paborito namin yun eh. Paborito ng fan ba yun si Kobe. Napapansin nyo kapag bumibili ako Lakers para kay Wiwin talaga. Tapos yung 24 talaga kasi Kobe talaga siya. Anyway, that is so sad. Yung usapan kasi nitong mga boys, nakakaloka din kasi itong mga boys. Yung usapan nila is 11. Yun yung usapan nila kahapon ata. Or parang, yun yung dumating sa amin na balita na 11 kami magkikita-kita ngayon. Tapos biglang, tapos na ako lahat. Well, hindi ko tinapos kasi bigla daw nag-text. Mga 10:20, sabi no, after lunch daw. Sabi ko, napaka-ikli naman ang notice. Ready na ako lahat. Tapos biglang babaguhin yung time. Tapos sabi ko, mag-i-edit na lang ako. I'm all up now. Mag-edit na lang ako. Si Dan nakapunta na yan, nakalabas na yan. Pumunta siya sa lupa kanina. Ano pala? Kasi I was a bit like, parang medyo negative ako nung punta si Dan sa lupa. Sinabi ko pa sa mama niya, no, si Dan, punta sa lupa, kahit hindi pa naman namin. Tapos sabi talaga ng mama niya sa akin, Raz, that's how you should do it. Dapat pabalik-balik ka dun. Kasi yan na yung titirahan niyo for ilang years or like, you know, forever siguro. Kung plano yung tumira dun for like, ganun katagal. Dapat i-check mo kung ano yung itsura ng lupa, like, yung different times of day para alam mo ba na, oh, dito yung araw, para malaman mo kung anong gagawin. Sabi ko, tama nga naman pala. Tama din talaga siya. So, si Dan, hinahayaan ko na siya na pabalik-balik siya dun, guys. But yun, nakakasad talaga yung ano nangyari kay Kobe. Tapos yung ano ko niya, yung una ko talagang inisip, my gosh, ang bata-bata pa niya, guys. Tapos, yung pamilya niya, yung ibang anak niya. Tapos sabi ni Dan, life is short. Talaga naman talaga, totoo, life is short talaga. So, ay nako guys, gawin na natin yung mga nagpapasaya sa atin because life is short. Okay? Let's make it worthwhile. So, what time are we leaving now? What time are we going? 12? We'll go just before 12. Just before 12. We'll head up to the house. Okay, so it's 10:24 now. So, mga 11:30. May isang oras ako dito. Hindi ko ito matatapos ng isang oras. Pero may isang oras ako dito, guys. 11:30 matatapos. Then I'll do my hair, lipstick. All good. Ready na ako, guys. Lego! So, tayo ng white sandals. Kasi white yung aking top. Pupunta pala kami sa semaphore. Ano siya? Beach area. But we will not go sa beach. I mean, yeah. Hindi kami lalangoy ba? Ano lang kami? We will just have lunch. Ha? Alarm, sige. Ready? 1, 2, 3. Sa next bahay talaga, kailangan yung alarm namin remote. Para hindi na kami takbo ng takbo. Kasi pagdating namin sa bahay, tatakbuhin namin yan para ma-off yung alarm. Kasi kapag hindi namin siya ma-off on time. Is that right, my love? Yep. That's right. Okay, so, maaga pa guys. 11:49 pa lang ng umaga. Ang usapan is 12:30. Dadaan muna kami sa lupa. Is that right, my love? Yep. Yes, we will put on the sold sign. It's official. It's sold, guys. People, it's sold to us. Done deal. We're here. Maingay, guys, kasi merong nagtatrabaho dun.
inaano niya, parang sinispray niya yung bahay ng iba. Yung bahay ng iba. So, let's do it. Where is it? Yeah. Okay. Do it together or? Yeah, sige, let's do it together. 27th of January 2020, me and my lovely wife have just put a sold sticker on our signboard. This is a block we have purchased. It's 357 square meters. I'll keep you up to date with all the building step by step as we go. Thanks guys. You smell good. You put some more. Yeah. Smells good. Smells good. Tiffany and Co. Is it? It's a good one. And we're off to Semaphore. Is there any specific restaurant we're going to? I've got no idea where we're even going. I said before. At some stage, text Kath and see where they're at. Okay. Oh yeah, wait till. No, I'll just text her now. They wouldn't know. I bet they don't even know where they're going in Semaphore Road. Okay. No, don't wait, do it yet. Wait until we're almost there. Semaphore Road's not a big road. Kobe. What are you thinking? Kobe, babe. Thinking of Kobe. Cool. That is crazy, hey? Just crazy, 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 crazy. Crazy. Yeah. Crazy. Nahanap ko yung Sunnies ko finally. Yung suot ko pala na Sunnies, galing Sunny Studios. Maganda to guys kasi maliit lang. So maganda sa mga maliliit na muka. Ganda na. Hindi ko alam kung ano model number nito. Basta ganito itsura oh. Ganyan. Yan. Kita nyo? Ayan. Ganyan yung itsura niya. And itim lang siya lahat. Yung bag ko na gamit is yung Etro na bag. Yung ginamit ko yung maliit niya na chain. Meron din siyang long chain na pwede mong crossbody or ano. Ito pang shoulder bag siya. Ang cute niya. Ang ano lang dito is minsan kapag nagagalaw siya, bigla na lang siya nag-o-open tapos nahuhulog para tuloy sira tingnan. Kasi nagaganon siya ba? Kasi bigla na lang na-open to kasi ganyan kasi siya pag open. Pinupush mo lang yung gilid. Medyo, hindi naman siya loose pero it's not tight. Yan na. It's not too tight. So mas mabilis siya kapag nagalaw lang siya ng konti na-open siya tapos minsan nahuhulog. First time ko gamitin siya na yung maliit na shoulder strap. So, we'll see how it will go later. Sana hindi naman siya mahulog ng maraming beses. Kasi nakakaano kapag nahuhulog yung bag. Yan lang. Yung laman ng bag, konti lang yung laman kasi maliit lang siya eh. Card holder. Yung aking Lisi. Lisi ba to? Yan. Para sa mata. Drops. Konti lang yung laman nito guys. Hand cream na hanggang ngayon inuubos ko pa din. Tagal niya maubos. Which is good. The Body Shop Almond Milk and Honey. Yung dala-dala ko na pang lips is yung Chateau Labiot na wine lip tint. Shade nito is RD02. Maganda to kaya lang hindi ko to magagamit today because I have the Maybelline matte ink in the shade Ruler on my lips. I've got an extra battery here. And my Jo Malone Wood Sage and Sea Salt na cologne. And yung phone ko, syempre, yung camera ko hindi ko na yan ilalagay dito kasi hindi siya magkakasya. May tripod pa. Pero ito kasya. You wanna put your sunnies on? No, the hat's doing the job. Okay. Mainit ngayon guys. It is, how many degrees? 28 degrees outside. So it's hot, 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 hot. Are you hungry? Yeah, I'm hungry. I wanna eat. What? Bit of sun. Are you already yawning? Yeah, kapag, ay nako, yung init nagpapahina sa akin pa. Totoo, napapansin talaga ni Dan, napapansin ko din, na kapag mainit, nangihina ako, nagiging weak ako dahil sa sun. Ang bilis ko mapagod ba kapag mainit? Ewan ko din. Ako lang ba? Hindi ko sure. The sun makes me tired, weak. You didn't get enough sun, that's why. Yeah. You're not used to it. Your body not used to it. Yeah. You. I could eat. Hopefully we'll go to the pub. I could eat some calamari. Ooh, sounds good. Or salt and pepper squid. Sounds good to me. The pub down there is actually a pretty good pub. Yeah. Dito na kami sa Semaphore. Nagpark lang kami dun sa
ano siya, private building, pero client daw ni Dan yun eh. So sabi namin okay lang. Sobrang busy kasi ngayon, holiday kasi ngayon. Kasi kahapon yung Australia Day. So yung mga tao, kasi mainit, pumupunta dito. Sinakat nandito na daw eh, pero naghahanap lang ng park. May ganito na pala dito. Parang maliit na perya. Ayan, may mga rides. Hindi ko alam na may ganito pala dito. Yun, may... Ha? Summer Carnival. Allah. Sabi ko kay Dan, sakay tayo dun oh. Tayo lahat ba? Kami nila, Kap, Neil. Sabi niya ayaw niya daw. Australian citizen, oh. Bye-bye! Hello! Ay, day. Oh, it's alright. Nothing wrong. Doon daw kami pupunta doon sa pub na yun yan. Nauna na si Neil at saka si Dan. Ano naman, parang... Dito na kami guys sa pub. Tingnan nyo naman yung in-order ng dalawa. Wow naman talaga. What's this? Chocolate... What's this? Chocolate milkshake. Chocolate milkshake. Silang dalawa. Kami ni Kat, lemon lime. Oo nga eh. Gusto ko nga yung ganyan eh. Yung may kulay. Sa'yo, parang mas maraming Sprite yan. Dito si ate, sina Lovely guys, hindi pupunta daw dito kasi gusto na daw mag-swimming. Oo, gusto na mag-swimming ni Baby Mark. So, si ate naiwan mag-isa. Ate, bala kayo kakain ako. sabi ni ate, mag-fish and chips ako. Dito na yung food ko. Ang ingay dito. Oo. Salt and pepper din yung binili mo? Yeah. Salt and pepper squid. Sabi ni Dan, malalaki daw pero hindi. Maliliit. Sure up. Kain tayo guys. Kay Baba, Hawaiian pizza. Di ba? Ang laki ng pizza ni Veronica. Tapos kay Neil, wedges lang. Yung kay ate, fish and chips. Hinihintay pa namin. Dito na yung food ni ate guys. Ang tagal. Kay Kat wala pa. Kay Neil wala pa. Kay Dan wala pa. Ako malapit na ako matapos. Dinadahan-dahan ko na nga lang. Kasi wala pa yung food nila. Buti na lang yung kay Veronica nandito. Sabi nga ni Dan kay Kat ito. Hindi ito sa akin. Pareho kami ng order eh. Dito na yung kay Dan. Finally after 1 hour. At kay Kat. Yun, nirefund yung pizza nila kasi may buhok. May bulbol. Papunta na kami sa beach. Diba? Ganda ng outfit ko. Sabi kasi hindi daw kami pupunta ng beach. Akala ko magla-lunch lang kami. Pero, let's go to the beach. Beach, let's go get away. Ganda ng outfit ko, diba? Dahil pang beach. Polo shirt pa more. Polo shirt pa more. Sandals pa more. Dala ko yung toys ni Veronica. Baba! Are we going to the beach? Ano daw? Daddy! Uy, ang ganda ng sand ha. In fairness. Ang init nga din, totoo. Ay, tuyo na yung ano niya, panty niya. May leak eh, pero tuyo na. Bilis lang tumuyo. Ang pino ng sand. Galing-galing. Sobrang pino talaga. Sobrang pino, tas sobrang init din. Diyan tayo sa ilalim ng tulay. Sa ilalim ng tulay. Basang-basa na yung Danny Boy ko. Oh, kanina pa sila dun ni Mark nag-uusap. Nag-story time sila ng buhay nila. Dito pa si Lovely. Hi, Day. Kanina pa kami. Tala, may tala. Wow! Sasayaw na sila ng tala. Mamaya sila ni ano. Tala sila, guys. Kanina, munti ka na sila magsabay eh. Galing na nila kanina. Munti ka na magsabay sila. Wow! Music, please! Diba? Sabay.
paalam. Next. Enjoy tayo, Pilipinas. Yeah, have a good trip. Bye-bye. Yeah, thank you. We'll see you next. Guys. We will go to Redmark. Oo nga. O, maghiwalay na din tayo. Dito pala kayo. Hindi kayo magpapakape. Walang kape. Ang makakligi talaga nito natin. Ayaw niya makape sa kanila. Kaya nga. Doon tayo sa inyo na. 3-in-1 lang. Okay lang ako sa 3-in-1. Bye-bye, baba. Bye-bye. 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 Ayaw niya. Tignan nyo, nakakatakot. Hala. Sige lang. Tapos yung isa, simple lang ah. Yung sound effects din niya eh. Nagdadala din eh. Do you wanna go on that one? Do you wanna go on that one? Wait for our odds. Just go on this one, my love. Can you get an ice cream? Ito na lang kay Danny Boy, oh. Walang tao dito, babe. Pauwi na kami, guys. Ay, are we gonna go to Anne's? Yeah. Pupunta pala kami sa bahay ng kambal niya kasi ano, meron kami papipirmahan. Yung statutory declaration ni Dan, kailangan papirmahan ng like, yung may mga profession dun eh. Is JP included eh? O I don't know. basta yung profession kasi ng ano niya, kambal niya, nandun. So, siya yung papapirmahin namin. Is it like a witness or... Yeah, witness. Witness, guys. Dapat yung witness mo meron specific profession. Anyway, pwede accountant, and then like occupational therapist. Yes, we had occupational therapist. Yeah, so yung kambal niya kasi OT. What did you get? Ramen raisin and then hazelnut. Mine is coffee. Yummers. Yung lipstick ko, in fairness, nandito pa din siya. Mahangin, inopen namin yung windows kasi ang init sa loob. Okay na tayo. Ayan, kasi magme-melt yung ice cream ko agad-agad. Bahay na kami, guys! Tapos na, napirmahan na ng kambal niya yung ano, yung sa visa ko. So, bukas sisimulan ko yan, matatapos ko yan bukas. So, at least, diba? One down! More to go! Anyway, pakita ko sa inyo pala yung sitwasyon ng labas namin. Akala ko may dumi yung mukha ko, yung screen pala. Tingnan nyo, kayo ay magugulat. Magulat kayo, ha? Tingnan nyo naman yan. Yan yung ginawa ni Dan. Oh, diba? Kasi nga, sobrang bilis mag-grow ng bamboo leaves. Oh, so, inano niya talaga, kinalbo niya talaga. Ilang buwan lang, guys, wala, natutubo na yan kasi ang bilis tumubo ng bamboo. Pero at least, like, ka-level niya yung ano, fence. Tapos, kapag lumabong siya, lalabong siya. Hindi siya lalabong agad-agad ba? Kasi ang dami ng kinuha ni Dan. Pero yeah, ang linis na tingnan. 'Di ba? Ang galing. Sabi talaga ni Dan, sa susunod na bahay wala na talagang bamboo. Ayaw na namin ng bamboo kasi ang bilis niya tumubo. Tapos tingnan nyo naman yung sobrang daming leaves sa baba. Kailangan pa namin yan linisin. Linisin namin yung leaves sa baba. Kasi dapat wala yan eh. Nagkalaglagan yan dun sa, like from the bamboo tree. Naglaglagan dyan. Tapos patay na siya. So, naging brown siya. So, kailangan namin yan linisin. Tapos, lalagyan namin yan ng bark. Para malinis siya tingnan. So, yeah. Tapos na yan. Yan na lang. And then, ito kailangan din tong linisin ng sobra. Bongga. See? Kailangan siya i-pressure hose para malinis yung ano, bricks. Sa susunod na bahay din, hindi na bricks. Mag-ano na kami, mag-fake lawn kami. Fake grass para low maintenance. Kung hindi man fake grass, yung concrete lang, hindi ganito. Kasi hindi siya steady. Mag-ano siya, parang habang tumatagal kasi, yung tiles, parang hindi na siya steady. Na kapag tinapakan mo, medyo gumaganon-ganon kasi nga hindi siya steady. So, mas maganda concrete or fake lawn. At least may natutunan tayo, 'di ba, sa bahay na 'to, ng bonggang-bongga. Pero yeah, no more bamboo. Tanggalin ko na yung aking contacts. Nag-skincare tayo ng maaga, guys. Pinapanood ko yung vlog ko kanina nung nagpunta kami ni Dan sa Staples Center. Yung nanood kami ng laro ni Lakers ba. Nung nagpunta kasi kami sa US, retired na si Kobe noon. Tapos, wala, hinahanap ko si Kobe. Kasi paborito kasi siya ng pamilya. Lalo na ni Merwin. Sobrang favorite siya ni Merwin. Napapansin nyo na kapag bumibili ako ng mga pasalubong, lagi ako naghahanap ng Lakers 24 kasi favorite talaga siya ni Wiwin. Suot-suot ko pala yung necklace na
galing kay, or nabili ko kay Rizzo Chang. Nilagyan ko lang siya nung Scorpio na pendant, pero hindi ito yung original pendant. Wala tong pendant. Well, kapag binili mo siya kay Sis Rizzo guys, or kay Sis Ann, meron siyang pendant. Pinayagan niya lang ako na hindi isali yung pendant kasi ayoko yung LV or CC. So, pumayag naman siya, but I don't think you can buy yung chain lang, walang pendant. So, yeah, hindi ko sure. Pero nilalagyan ko siya ng pendant kasi kapag hindi, parang umaakyat siya dito. Tapos parang nagiging choker siya, which is okay lang naman. Pero, mas gusto ko kasi yung parang ganito na look, na parang mahaba siya, tingnan ba. Kaya nilalagyan ko siya ng pendant. So, ito, galing to sa ibang necklace. Hindi siya totoo. Pero, maganda siya kasi hindi siya nag-fade. I think ito galing kay Kim's Collection, na meron siyang kasamang, like, ibang chain. Hindi ito. But then again, ginamit ko lang siya dito. Pero, yeah. Yan. Hindi yan letter M. That's the Scorpio sign. Maganda yung mascara ko ngayon. Yung gamit ko is yung Lash Paradise from L'Oreal ba yun? L'Oreal yun, diba? Hindi yun Revlon. Maganda. See? Maganda siya, guys. Nilagay ko siya upper at saka lower lashes. And yung lips natin. As usual. Ay, oo nga pala. Ginamit ko tong lifting stick. Hindi ako nag-vlog nung araw na yun, so hindi ko napakita sa inyo. Pero ginamit ko siya. Para siyang thick na foundation. So, ginanon ko siya, diba? Sinunod ko itong picture na to, kung saan siya dapat iganon. So, ginanon ko siya. Akala ko skincare siya. Maybe skincare siya. I'm not sure. Kung skincare siya, ayoko siya na magstay siya sa mukha ko. Kasi ano siya, guys? Thick na sticky. So, I feel like, feeling ko lang ha, kasi I'm not 100% sure. Feeling ko lang, ano siya, primer siya. Ganun. Na ilalagay mo siya, tapos maglalagay ka ng makeup over it para hindi mo na ma-feel yung ka-sticky niya. Now, I feel like it works kasi parang nag-lift naman yung mukha ko, pero hindi ko siya pinastay sa mukha ko ng matagal. Tinanggal ko talaga siya, guys, kasi patulog na ako nun eh. Sabi ko hindi to magiging part ng skincare routine ko kung skincare man siya, which I highly doubt na hindi siya skincare. I don't think it's skincare. Siguro may skincare properties siya, but it's not like a nighttime skincare. Mafe-feel mo talaga na may product sa mukha. So, nung nilagay ko siya, sticky talaga siya. So, tinanggal ko siya. Now, I can see this working kapag nag-a-apply kayo ng makeup. So, kung gusto nyo yung ma-lift yung mukha nyo, kasi nalilift niya talaga, hindi ko lang alam kung gaano katagal siya nagsistay kasi nga tinanggal ko na siya agad-agad. So, na-lift niya naman, and na-feel ko talaga na parang naging tight yung mukha ko. So, parang primer siya. So, before ka maglagay ng makeup, ililift mo muna yung mukha mo gamit ito. And then, you will put like a layer of foundation or BB cream or whatever, or maybe just powder over your face para lang hindi maging sticky yung mukha. Kasi may sticky feel talaga siya eh. Now, that doesn't work for me kasi hindi naman ako nagpa-powder, hindi ako nagpa-foundation, hindi ako nagko-concealer. Yung mukha ko talaga, bare lang siya. Naglalagay lang ako ng blush sa mukha ko, yun lang. So, hindi siya mag-work sa akin, guys. And ayoko yung sticky na feeling. Kaya nga hindi ako nagpa-foundation, hindi na ako nagko-concealer. Kasi ayoko yung feeling na parang may makeup yung mukha ko. Gusto ko na, kung gusto ko yung ganyan-ganyan, hindi ako mag-worry na halang may foundation dyan. Alam mo yun? I can see this working, but it's not for me. Yeah, medyo may kamahalan din to. Nakita ko siya sa Yes Style eh. Pero, yung nag-send sa akin nito is Caris. Kung interesado kayo, i-leave ko yung link nito from Caris at saka from Yes Style kung wala kayong access sa Caris. Kasi Caris doesn't ship worldwide. Yeah, unfortunately, it's not for me. Ibibigay ko to kay mama kasi in fairness naman talaga, nakaka-lift naman talaga siya. At sikat, alis na siya bukas, guys. Nakaka-happy. Ang dami nilang plano na vlogs na gagawin sa Pinas. Like mga video ideas. Ang gagaling ng mga video ideas nila. So, check nyo yung kanyang channel, guys. Just Cathy on YouTube. Natapos ko, guys, ang ating pa-workout. Kanina ko pa natapos. Inano ko pagkatapos kong gawin yon, tumakbo si Dan. So, inayon ko lahat na susuotin niya for the week para wala na siyang problema. 4 lang kasi 4 na lang kasi Monday ngayon, holiday ngayon, Tuesday bukas, Thursday, Wednesday, Friday. Nauna yung Thursday. Tapos na ako mag-workout, na-finish ko yung 2 weeks. Wala naman ako nakitang changes sa aking abs, pero ganun pa din yung abs ko. Wale. Ab lang siya, ab. Isang ganun lang siya.
At least meron akong ginagawa everyday ba na, like, alam mo yun, na ano-ano yung mga buto. Kasi alam nyo, napansin ko na kapag kinakrak ni Dan yung back ko, hindi na siya nagkakrak. Tapos nag-workout ako, diba? Tapos nakatingin na si Dan sa akin. Sabi niya, feeling ko, yan yung dahilan kung bakit hindi ko na nakakrak yung likod mo. Kasi, like, lagi ka nang nagmo-move eh. So, ako, okay lang sa akin na, like, hindi ko na-achieve yung abs niya kasi iba din naman talaga yung kanya, guys. Pero at least nagagalaw-galaw ko yung katawan ko. Like, alam mo yun, may workout ka pa din. So, sa susunod, ipa-follow ko yung iba na namang workout. And gagawin ko na naman siyang challenge. Like, pipili ako ng mga workout challenge. And what works for me is, kasi 10 minutes lang siya. Mahaba yan, guys, kung nag-workout ka. Kasi, di ba, sobrang sumasakit talaga yung midsection. As in, masakit talaga siya. Pero ginagawa ko siya, I do my best. Yung ginagawa ko, dinidistract ko yung sarili ko. Nanonood ako ng funny na video, like, Showtime na nandun si Vice kasi funny siya. And though masakit pa din kasi hindi naman nawawala talaga yung sakit kapag nag-workout ka. At least parang may pinapakinggan akong masaya na napapatawa ako. Alam mo yun, medyo nadidistract ako ng konti. Pero masakit pa din siya. Pero at least ba, parang mas napapadali niya yung time. Hindi yung wala kang ginagawa. Yung nakatutok ka lang talaga sa workout. Parang yung 10 minutes sobrang haba kasi masakit siya. Parang kailan ba ito matatapos? Pero kapag may pinapakinggan ka na masaya or kung gusto nyo, makinig kayo lang mga books, ganun. Pero that worked for me. So, yeah. Anyway, punta na tayo sa kwarto. Yun na yung vlog. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you enjoy the vlog. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good, guys. Good night. Bye. Mwah.